Ako. Ano? Yan. Ito sa gitna ng maisan. Woo! Guys, luto na yung mais. Oh, ito. Yan. Sarap to. Good morning mga pare-koy, kumusta? Today's vlog, kukuha tayo ng tanim na mais ni tatay dito sa bukid niya. Itanim naman to ni tatay during COVID days nung nag-start yung quarantine. So ito na yun. Yan. Actually naharbisan na namin to nung mga nakaraang araw. Nakakain na ako dun eh. Ito yung tanim ni tatay. Hindi pa to pwede. Yan. Ito yung sweet corn. Ito yung mga yelong ano, sweet corn. Ayan. Sabi ni tatay kukuha kami mamaya kasi pwede na raw yung iba i-testingan. Ito ba? Ito malaki na to. Hindi pa siguro pwede. Kung napansin niyo, no, napakasimple lang ng pamumuhay. Pag nandito ka, hindi ka magugutom sa probinsya. May sipag ka lang at tiyaga ka lang magtanim. Okay. Yan. Kuha kami siguro mamaya. Mamaya papakita ko sa inyo. Nangunguha kami ni tatay. Meanwhile, tubo ni tay. Lungan si tatay. Dalo ni tay sa guatay. Nakatapakan ko yung tubo. Yan. Laki nga, no? 3 months na tayo, no? 3 bulan. Okay na ni guro tayo. Tamo naman ni kayo. Tistingan man lang bala. Dami, okay ni tay. Sabi ko kay tatay, tama na kasi kami lang naman yung titikim. So yung second batch ng mais ni tatay, yung una kasi yung malagkit. Yun. Ito, sweet corn. Kita nga sa ko tay?
Tiyaga ka lang. Magkakainin ka. Huli puti. Tay! Tay? Puti pa man ni Tay? Puti pa. Sabi ko parang hilaw pa. Ito. Puti. Hindi pa siguro pwede. Ubon ba? Pwede ba naman dyan kumakaon bro? Okay. See? Fresh from the farm. Naalala ko guys nung itinatanim pa lang to nila tatay. Ganito mga panahon din yun eh, parang mainit. Ay, hindi mainit, parang makulimlim. Pero kadalasan mainit. Naghihirapan nila itong sabit sa lupa. So mga tingnan pa muna. Pupunta ka pa sa ibang panahon. Hindi ka magugutom. Sipag ka lang, buhay ka. Simple ng buhay dito. Dali na natin ito dun para maluto. Teka, saan basta tayo? Mamaya lulutuin na natin. Iyak kamot. Ano na tayo? Tumbak-tumbak? May bisita ako. Ano? Yan. Taga-taga. May bisita ako. Huh?
Nandito ako sa gitna ng maisan. Woo! Guys, iniwanan ko na sila nanay doon sa gitna. Kasi nga ang kate, yung bugang, yung tawag nila makate. Saan ba ako dadaan? Kasi pagbalik ko dun sa bahay, dala ko yung mais kanina. Sabi nung bayaw ko, sabi ng hipag ko, may nag-text yung pinuntahan ko sa Sagay. Yun, nag-order sila ng mais. So kailangan nilang malaman na pupunta yun sila dito kasi nga malayo yun, tapos hindi sila maharbisan. Kukuha ko ng sili. Dami. Meanwhile, Guys, luto na yung mais. Oh, ito. Yun. Sarap to. Hindi lang mabulong ang bao sa ilok mo, maamat-amat kuti ang imo nga ilok. Hindi nga, General Males, good morning. Guys, Jimmy sarap. Fruit Stand, Ramon Silingan, kag Kyle Pharmacy dira sa Barangay Bata. Dira nyo mabakal. Now, kanto ta sa Pag bago pa lang pitas, matamis. Bagong 500 harvest. billion. Yun may panghatag ka na sa imo sa asawa. Share Kasi mo, mahamot ng baba mo ni. Mahamot ang baba. Samahan niyo naman ako mag-deliver. Sernel, Mag-deliver ako ng siomay. Hey, what's up guys? Paalis na ako. Mag-deliver na ako ngayon ng siomay. So, kanina nagkuha tayo ng mga mais. Kumuha tayo ng mga mais doon. Eh, ngayon naman, mag-deliver na ako. So, kita-kits. Fishball. Mga fishball ba? Baligyan nila. Hindi naman. Naglibot ka dyan? Oo, nag-chat siya kay Linlen. Ano yung gano'n? Hindi na meanwhile, Hey guys, nandito na ako. Kasanguyan pa uwi na ako ngayong araw na to. Itong vlog natin ngayon. So, ito nga, medyo makulimlim na. Timing naman na hindi umulan. Pero napakainit ang panahon.
Nga pala, itong vlog na to, shoutout nga pala kay Benicio, tapos sa Route 69, shoutout sa inyo mga barikoy, at sa mga kay Bridge yung isang nag-subscribe sa akin, shoutout sa iyo tol, si Pops. Ayun nga pala, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat po sa time po na bigay niyo para manood ng video. Thank you very much po. Dito na lang, please like, comment and share